Isang pagbati po ng magandang araw po sa inyong lahat, sa mga nakakapakinig po o nanonood po nitong ating programang ito. At ito po ang inyong lingkod, si Overseer Arthur Indemne. At gusto ko lamang pong bigyan ng pag-uusap. Ito pong tungkol kay Baron Giesler na napag-usapan kasi siya sa mga past days. At siguro maraming nakapanood nito. At hanggang sa dumating po sa ating yung mga text to messenger, may text po sa cellphone natin, meron po din calls na po. Until to the extent na ito po ay makarating na rin sa ating GM po. At nais ko lamang pong bigyan din nga po ito ng paliwanag para sa general knowledge, sa mga hindi po alam na yung totoong pangyayari. Ako rin po, hindi ko rin talaga alam po yung mga yon dahil matagal na rin po kaming hindi nagkikita ni Baron. Matagal na kami siguro before pa the lockdown o ECQ natin. Marami na pong araw pa hindi kami nagkikita. Naging busy kasi siya, may mga ginagawa po siya. At nung time ng ECQ o enhanced quarantine natin o community quarantine, ay may mga activities naman siya. Inad niya ako dun sa isa naming group messenger. At nagkakaroon po sila ng feeding program po. At ang mga sponsors po niya dito, yung mga relatives and friends lang po niya po. Ngayon, marami na rin po silang recipients po sa Quezon City area, sa Rizal. At kasi bihira ko rin nag-view yung aming group po, chat. At bigla na lang may mga itong past few days, nagulat na lang ako. I was also shocked na meron daw siyang kabalitaktakan na po. Pero doon po sa aking pagkakita po, I was review it. Nakita ko isang video lamang po talaga yung pinalabas ni Baron Giesler. Hindi naman po siya talaga actively or daily or every time na nakikipag-diskusyon po. Ang nakita ko po kasi doon, honestly, yung pong one original, kumakalat po ito ng siguro mga 10 times or more, lalo na pag na-share po ito. At ito po, ang base po nito ay nasa YouTube channel po, no? At doon po sa may kita po natin, mga kapatid, ay kung nire-review po nyo ito o nakikita nyo rin po ito, mga nakakita po nito, ay nagsalita po si Baron doon sa video. Siguro, hindi niya po alam talaga yung tunay na background po nito ni FLM or may konti siyang knowledge. Sa kanya po, ang pinupunto niya, since siya rin kasi may ginagawa pero hindi niya ito binobroadcast po. Ang sa kanya lang siguro ay kung magbibigay ka, tutulong ka, yun ang nakita kong video, no? Ay wag mo nang ipangalandakan, wag mo na po itong ilabas pa sa, sabi nga, ibinigay sa kanan, sabi po sa Bible, ay wag mo nang sabihin sa kaliwa ng kamay. Ibig sabihin, kung tutulong po tayo sa ating kapwa, isikreto po natin. Yung po siguro yung na-receive ni Baron po na message at hindi po yung gusto niyang ibahagi. Ngayon, since yun nga po, dahil nga po, of course, si FLM naman po ay hindi naman talaga showbiz personality. Ang sa kanya naman ay, sa aking opinion, kaya naman niya binobroadcast din ito, ay para malaman din na yung challenge niya kasi para naman sa mayayaman talaga.
Opo, kaya nga ako din nag-post din ako sa YouTube channel ng isang issue about be a good Samaritan in COVID-19 times. Po. Sabihin, sa panahon po ng COVID-19, kailangan po talaga magkaroon tayo ng pagtulong po kung sa ang abot ng ating makakaya. Sa akin naman po ang punto, punta muna tayo kay FLM. Ang kay FLM po ay challenge po kasi yan. Po. Hindi naman totally niya binobroadcast yung kanyang sarili o hindi naman talaga gusto niya rin na siguro na ipabuka na po o ipangalandakan ang kanyang pagtulong. Ang kanya po ay makuha niya po yung atensyon ng mga tao na meron, even mga politicians, na hindi man lang makatulong sa kanilang kapwa in times of pandemic nga naman po. Hindi nga alam po ito epidemic. Sabi nga, hindi lamang po nationwide, kundi it is worldwide. That's why it's called pandemic. No po? Ibig sabihin talagang ang pagtulong ay kinakailangan para sa kapwa po natin. At yan naman po ay nais din po ng ating Panginoon. Tayo tumulong po sa ating kapwa. No po, lalo nga po in times of this. Po, yung in dire need po ang marami. Especially marami nga po talagang nawalan ng trabaho, hindi lamang po 11,000. Halos lahat po ng majority sa Pilipinas po ay nawalan talaga ng trabaho. Po, ang ibig po natin sabihin, mga kapatid, ay wala naman ako talagang nakikita rin yan, bad intention po dun kay FLM. Okay, kaya nagpapasalamat din po tayo at siguro isa po siya sa instrumento rin po ng Diyos sa katugunan para katagpuin din ang pangangailangan ng iba. Po, in short po, para maliwanagan natin, He is an instrument po. Also sa mga, especially sa mamamayang Pilipino na walang-wala po. At hindi po talaga biro yung kanyang pagtulong, hindi rin po biro sa mga nakikita natin. Yung, as I review it, yung mga gastos talaga. Po, o yung how he spent his own personal money. Po. Kaya nga po mga kapatid, sana po maintindihan din po natin, maunawaan din po natin po, at nananawagan din po tayo sa mga may mga kaya na habang nasa quarantine po tayo, yun po ang pwede nating magagawa. Ang bigyan po natin ng panahon, bigyan po natin ng paglingap ang ating mga kababayan po. Lalo na yung mga lugar na alam natin na pag hindi talaga nag-work, wala silang savings, wala silang pagbibili. Po, at ito pong sa akin po, for my own personal opinion, ito pong ginawa ni FLM is a good start po. O ito po ay maganda pong halimbawa. Ito po ay hindi masama. Saya po sa iba po, sana po ay wag po nating minamasama o mamasamain ang kanyang mga ginagawa o kanyang mga pagtulong sa ating mga kababayan. Sabi nga, paano na lang kung wala po siya? Lalo siguro maraming taong nagre-reklamo po sa ating administrasyon. Especially, talagang mabagal po ang allocation ng pera na may distribute sa bawat barangays o bawat cities po or provinces. Kaya nga po, sana po ay patuloy po natin tayo kapwa Pilipino, magtulungan po tayo. Huwag po tayo magsiraan, huwag na po natin bigyan ng masamang impresyon po yung challenge po ng FLM na kanyang ginagawa. Bagkus
idulog natin sa Panginoon, na siya po ay bigyan pa ng kalakasan, karunungan, at madagdagan pa yung kanyang mga resources. Po, para kasi talagang makikita natin na madaling araw po lumalakad po siya po. Kasi alam niyo po, sa ating physical na katawan may mga weaknesses din po tayo. Isa po dyan, ang unang kalaban natin yung antok. Po, pangalawa po yung willingness mo. And third po yung resources mo. Pero sa nakikita ko nga po kay Ginoong FLM, ay hindi niya po halos tinitingnan po yung mga bagay na ito po para lang makatulong sa kapwa. At marami naman po ako nakita na talagang nandun siya sa lugar ng alas 3 ng madaling araw. According dun sa kanyang mga videos po, na pinakikita. Ang kanya lang po ay i-challenge po. Talagang alam niyo po ang pangangailangan po kasi sabi nga natin kayo na in dire need. Sabihin po nito in dire need talagang immediate po ito. Hindi na pwedeng isip-isip dito. Hindi na pwedeng pabagal-bagal to kasi sikmura na po ng kapwa natin Pilipino ang nakaano po dito. No, ang nakataya dito po. At alam niyo naman po kapag ang sikmura ng tao ang siya kumulo, especially kung hindi sila masyadong nananalig sa Diyos o walang pananampalataya, madali po kasi nag-aalboroto ang tao na wife rape, wawala po. Ngayon, sana po ilaan po natin ang ating sarili, lalo na nga po, sabi ko nga po, sa pagtulong, lalo nitong mga may kaya. Na po, tulungan po natin si FLM. Siguro kung lahat ng tao, kagaya ni FLM, walang magugutom po. No? Walang magre-reklamo na ang tagal ng kanilang supply. Kasi alam niyo po, sa totoo lang po, ang kayamanan po natin, ang true riches po, hindi po yan. No, itong mga nasa bangko nyo. No po, ang true riches po yung pong pagtulong sa kapwa. No po, yan po ang binibigyan po ng atensyon ng ating Panginoon. Ibig sabihin, mas nakikita niya na totoo kang mayaman kapag tumutulong ka talaga sa kapwa. No po, yan ang true riches. Pero yung nakatago lang sa bangko mo, how you said that you're rich? Ito po, mayaman ka kung alam niyo po, darating ang panahon, darating ang oras, baka yung mga pera niyo sa bangko na nakatago, hindi niyo po magamit po. No? Lalo na pag nagkaroon po ng bank run. Ito po, mapipraise po yan, kaya ilabas niyo na po yan. No po, yung mga mayayaman, I challenge you also, no? Na mag-create kayo ng kagaya ng grupo ni FLM, talagang they're sacrificing not only their families, no? Siguro marami sa atin, you enjoy your families kasi mahaba-haba na rin panahon. Pero sila po ay nagtatrabaho. Po, kaya sa mga basher po niya, huwag na po natin masamain kung ano po yung mga ginagawa po niya. Po, huwag na nating bigyan pa ng ibang kahulugan. Ang importante po sa kanya ay instrumento po siya ng Diyos. Dahil ang pagtulong po ay mula yan sa Diyos. Tandaan niyo po yan. It is a divine. Po, when it comes divine, is pertaining to God. Kaya wala pong masamang tinapay sa kanyang mga ginagawa. Ngayon, bigyan ko naman po ng side pong ating kapatid, pong ating comrade, ito pong ating ambassador na si Baro. Maybe ang aking pananaw lamang since hindi naman kami nagkakausap pa since before the lockdown, but he invited me to his feeding program. In fairness also to Baron Giesler, talaga may ginagawa po siya, Mr. FLM. Po. Kaya lang nga, yun nga po, hindi siya masyadong showy o hindi siya nagpapakita lang.
unless may mga taong magbibideo ng kanilang mga ginagawa at i-post po ito kung saan po sa Facebook o YouTube. Ang siguro sa pagod din ni Baron when he opened his phone or laptop or gadgets na nakita niya po yung ni Ginoong FLM, yung YouTube niya or ito po kayong mga ginagawa. And siguro may mga kasi mga stress din siguro. Dahil nga po siyempre pagod siya sa work, may ginagawa niya sa feeding, pagod siya sa mga pagkipag-usap kaliwat kanan sa kanyang mga relatives, sponsors, and friends. And he saw the FLM videos po na yun nga na challenging every rich man sa Pilipinas or politician in the Philippines. That's why he created a video na yun po yung sabi niya nakita ko dun sa issue na yun. Kung tutulong ka, wag mo nang pero yun nga po siguro hindi niya nabasa yung other issue niyo po mga Ginoong FLM na tungkol po dun sa challenge. Siguro nakita niya lang na parang meron kayong binubuyo na sabihin, pinagsasabihan ng mga politician niya o mayayaman. Kaya na-create. Ang hindi lang maganda talaga doon po sa sinabi ni Baron ay yung the word na motherfucker. And also I heard of the video. Pangit yung puso o character, pangit pa yung tsura. Ako na ho ay humingi mismo ng dispensa. Po, siguro nga hindi siya aware dun sa challenge na ginawa nyo sa mga mayayaman, hindi siya aware na china-challenge yung mga politician na mga sleeping nga. Po, parang yung tinagurian nun na sa China, the sleeping giant. Po. Pero now in China is awakening dragon na sila. Ngayon, ang gusto lamang po ni Ginoong FLM ay gisingin nga po itong mga natutulog. Pati yung, ano ba naman yung makapag-donate nga naman sila sa mga constituents nila o sa mamayang Pilipino, kahit gulay, diaper, gaya ng ginagawa po ni Ginoong FLM. Po, in view of our ambassador kay Baron, ang Christian po kasi there are 3 characteristics po. Meron po tayong tinatawag na carnal, meron po tayong Christian, meron tayong baby Christian, at meron po tayong matured Christian. Tatlo po yan. Po, ang carnal Christian po kasi yung pong mga tao na nagpapatuloy sa nakikita po natin yung mga natutok po sa droga, po yung mga gugumon sa alak na po at ito po yung carnal. Ang mga baby Christian is ito po mga tao na kung saan po ay mga nakakilala na po sa ating Panginoong Jesus. Po, hindi po natin sinasabing nakakilala as religion. Sa atin po kasi kami po mga born again Christian. Ito po yung pagkakilala po natin mismo sa personal relationship. Hindi po ito religion. Po. Kaya nga po meron 3 stages na category po kami binabasihan. At sabihin na po namin sa inyo po ng diretso, especially sa ating mga kaibigan, sa mga night circles, family. Po, si Baron po belongs to a baby Christian. Po.
Why? Kasi nga po, hindi pa totally po mature si Baron. Ang maganda lang kay Baron ay, in fairness to him, na gagamit na rin po siya, instrumento natin ngayon sa mga kabataan. Siya po ay nagbibigay na ng inspiration po sa mga high school, sa elementaries, na po na he is also invited by these institutions, no po, or different schools, no po, sa South, sa Metro Manila, at sa North, no po. Marami po kaming mga pictures niya, may mga pictures po kami niya kahit pa paano na naging inspiration na rin po siya from pagkaguma niya po sa vices niya, no po, o sa pagiging drunkards po niya. Yun po yung carnal Christian na sinasabi natin. Wala na po siya sa carnal. No po. Kaya lang, as a baby Christian kasi alam niyo po, yun po minsan may mga trials and temptations po dyan. May mga pagsubok, ika nga po na sinasabi natin. Ito po mga pagsubok na yan ay minsan, siyempre, kumbaga sa namimiss mo yung dati mong ginagawa, no po, hanggang sa ma-overcome mo. Ito, may stages po kasi ang Christian life hanggang sa maging total matured Christian na po siya. Kaya po, I myself po, as one of the mentor, maybe, marami kasi siyempre, pag hindi kami magkasama ni Baron, hindi ako mentor niya. Or hindi siya tumatawag sa akin ng advice, hindi ako mentor niya. Yung mga mentor din siguro siya. Ano po. But sa admin pong organization, ako po yung pinaka-head niya or yung night circles po. Ako yung pinaka-advisor po niya. Pero alam niyo po, nung nabalitaan ko nga po yung pagkakabanggit niyo po ng video na pinakikita niyo, ginoong FLM, ako naman ay hindi na po naman ako nagkaroon ng ng pagbabago. Kasi alam ko namang mangyayari po yan. Po. Ibig sabihin, hindi ko sinabing mangyari sa kanya po na makapagsalita pa siya ng hindi magaganda. Na po, o yung character po kasi natin ay pinipili din po yan ng Panginoon. Sabi nga sa 1 Peter, po, na ang ating pananampalataya ay gaya ng ginto na idinadarang sa apoy. Na po, na kinukuha yung purification para makita talaga kung ano yung kilatis po ng ginto. Kung ito po ba ay 12 carats, 10K, 18K, 24K, na po, or 33K lang. Yung pong ganun po. Ibig sabihin po, yung kanyang pong character ngayon ni Baron is nandoon pa po sa stage ng developing Christian po, or yung tinatawag nating baby Christian po siya. Hindi ba po pwede sa kanya kumain ng mga karne? Sabihin, hindi ko po muna siya kinakarne. Sabihin, kinakarne, hindi ko muna siya sinisermona ng katakot-takot na sermon. Hindi, ang ginagamit ko muna sa kanya ay ang aking psychological warfare naman po. Kaya nga po, sa inyo po, ginoong FLM, ako na mismo po, ang kanyang overseer, kanyang mentor, humihingi po ng paumanhin. Sana po maintindihan niyo naman po ang aking panawagan sa inyo. At intindihin na lamang po natin si Baron Giesler dahil siya po ay talagang nagbago na po. Wala na talaga yung dati niya. Alam niyo po, kung marami po akong kakwento sana na experience niya, na talagang every little details po sinasabi niya sa akin to. Even si showbiz, na merong time na na-abuse siya si showbiz. Siya naman na na-abuse. Before siya na-abuse. Ngayon to naman siya na-abuse actually. Sabi ko, huwag ka nang pumatol. Dahil pag pinatulan mo, ay back to zero ka na naman yan. Malalaman na naman ang madla ng tao na magulo ka, although hindi siya nagmula. Pero kasi tayo, we as Christians po, tayo yung laging unang nagpapakumbaba
nagpaparaya. At sabi nga, pag sinampal sa kanan mo, iharap mo pa yung kaliwa. Pag kinuha yung balabal mo, ay kunin mo pa yung, ibigay mo pa yung isa. Po, ganun po kasi ang itinuturo naman po ng ating Panginoon po. Kaya mo sa atin po, yung pong personal relationship napakahalaga po, yung sa Christian living. Na po, being a Christians, always humility po tayo, humble po tayo. Huwag po tayo magmamataas, huwag tayo magmamalaki. Sabi ko nga sa mga YouTube channels ko na may mga issue po tayo diyan na no talk, no mistake. So po, less talk, less mistake. Kaya more talks, more mistakes. No po, at yun po, siguro hindi napanood ni Baron yung aking YouTube channel, no? Hindi siguro subscriber ko to. Joke lang po. Siguro nga, no, doon po may sinabi po ako na sa ating mga salita, ay the more you talk, the more you mistakes eh. Po, kaya less talk, less mistake. No talk, no mistakes. Yun po ang aking aral sa mga YouTube channel ko, sa mga issues namin, mga topics. Kaya nga po, being a Christians po, or being a mentor, being an overseer, being a friend to Baron, yun po ang aking ipinapakiusap po sa inyo, Ginoong FLM. Pagpatuloy po kayo sa inyong ginagawa, no po, at kasama po kayo lagi sa aking panalangin, at mabuhay po kayo at 10 na inyong mga kasamahan sa grupo po ni FLM. Mabuhay kayong lahat dyan. No po, sana magkabuklod-buklod po tayo, magkatulungan po tayo, magmahalan po tayo, huwag na po tayo magtapunan po. At sabi nga po in Romans 3:10, talaga pong wala naman po talagang perfect. All have sinned and fall short from the glory of God. Wala po tayong, kahit ako po, hindi ako perfecto, nagsasalita po, ay sabihin natin overseer or mentor po ako. Isa rin po akong, sabi nga po, makasalanan po. Lahat po tayo. Kaya nga po, ang napakaganda lang po na ang inyong puso, dahil nakita ko po sa mga videos nyo, yung issue nyo po, nandun po talaga yung inyong sacrifice po. Alam niyo po, the word sacrifice comes it's divine itself. Po. Divine po talaga when it says sacrifice. Ang ating Panginoon po kasi ay nagsakripisyo din po para sa atin, para tayo naman po ay mabuhay din ayon sa Kanya. Di po ba, if you remember yung first word to sa last word ng Panginoon, second word, Father, forgive them, for they do not know what they do. Sa kabila po ng mga pagpapahirap, pagpaparusa, pagdudusta, latigo, latay, lahat po ng inabot ng ating Panginoon, pagbibintang na hindi rin nararapat, ay nagawa niya pong mapatawad ang kanyang mga bashers at that time po, o yung mga umaalipusta sa kanya. Kaya nga po, sana po, matutuhan din po natin, napaka-importante na po, dun sa forgiveness po na pinahiral po ng ating Panginoon. Dahil siya po ay talagang mula din sa Diyos. Po. At naniniwala ako, ito pong ginagawa nyo, ito pong sacrifice nyo, ay may kalakip. May kalakip po na pagpapatawad po yan. At nakita ko na rin po sa mga last video nyo, mga huli na, ay nagpatawad po nga kayo kay Baron Giesler na hindi na po nyo inaatake si Baron. At siya naman po talaga, hindi naman talaga na sumasagot dahil siguro admittedly alam niyang mali rin siya doon sa ginawa niya. Po. Kaya humingi na rin po talaga ako ng pasensya, Ginoong FLM. Po. At sana maintindihan niyo po kami.
At ito po yung mga bagay na ginagawa na po ni Baron. Yung nakita niyo, nabanggit ko kanina, makikita niyo po pag nagpalabas po ako, or kung mabibigyan niyo po yung meron po akong post dyan, Baron Giesler. Sa post po dyan kay Baron Giesler ay yung testimony niya dun sa Manila Hotel na talagang binago siya mag-Panginoon. Yung testimony niya dun sa Quezon City Circle Chatter, may chatter po kasi dyan sa Quezon City Circle po. Nag-testimony din po siya. At doon po nabanggit po niya yung talagang binago siya, tinawag siya ng ating Panginoon. Po, nga lang, hindi pa po siya totally matured Christian. Nandun pa rin po siya sa stage na baby Christians, but wala na po siya dun sa dating buhay niya, yung carnal Christians. Po, nasa midway na po si Baron. At isa po sa nagiging trabaho po niya ngayon ay nagte-testimony po siya sa mga schools, how God renewed him, how God works on him. But he is still a baby Christian po. And also, ngayon po may mga feeding po siya in different areas po. Hindi po kasi kagaya nung talagang resources niya siguro, yung FLM na marami kayong resources. Unlike Baron, his only resources, a little savings from him, and also yung mga circle of friends niya or relatives po niya. Po. Sana po maintindihan niyo at maunawaan po ang aking mga panawagan po sa inyo, aking pakiusap, na yun po, sana po, doon na lamang po yung inyong pag-retaliate against Baron Giesler. Sampu at kasama ng kasamahan po ni Baron Giesler ng Knights of the King Circle International ay kami na po ang humihingi ng pangunawa nyo, humihingi po ng pasensya nyo, humihingi po kami ng kapatawaran po sa aming comrades, sa aming kapatid po, o sa aming kasamahan na si Baron Giesler. Po, at ang grupo din po namin ay nationwide po ito. No? Meron po kaming group ng mga ministers sa Mindanao, meron po kaming group ng mga ministers sa Visayas, meron po kaming group ng ministers from Baguio, na po meron kaming group of ministers dito sa South Luzon, na po all over po tayo in Philippines, at also we have also in India, na po and Asia Pacific. Kaya nga po, sana yun po ang aking panawagan lang po sa umaga pong ito. Hindi ko na po patatagalin. Nabanggit ko lamang po ang mga diskusyon na to dahil nakarating nga po sa akin. Actually, ayoko talagang sumama sa ganito dahil hindi ako sanay sa mga diskusyon. Po, kasi ang gusto ko po talaga is for peace. Po. Sabi nga ng Matthew chapter 5, mapalad yung mga tao na gumagawa ng daan sa pagkakasundo sapagkat sila ay ituturing ng mga anak ng Diyos. Yun po ang gusto po natin. Po. At naintindihan po namin kayo sa mga nakaraan at naintindihan na po namin. Salamat din po sa inyong pagpapatawad kay Baron Giesler. Salamat po sa inyong pangunawa at sana nga po ay magkatulungan po kayo sa kanyang also endeavor sa mga feeding programs niya. At kung gusto niyo naman din po ay nandito lang po kami at handa po kaming makipag-coordinates din po kung kinakailangan po ang aming sabi nga access po sa iba't ibang lugar po ng ating bansa Pilipinas. God bless you po at sumayin niyo po ang kapayapaan, ang pag-ibig, kagalakan, pag-iingat
at pag-ibig ng ating Panginoong Jesus. God bless you po sa inyong lahat. Shalom. As I live under your grace, okay, here we go. Sala ko dati tila Scarletta, ngayon ako'y hinugasan mo na. Noon ang aking landas ay ligaw, ngayon ang buhay ko'y ikaw. Sa ilalim ng iyong biyaya at sa yakap ng iyong awa, iyong pinagbubuhay ko aking puso.